Yun o. Ba, ang ganda na mapa na eh. Oh, Master Jun, oh. Kaya na, yung sa akin yan eh. Oo nga. Yun ko yung kay... Ayun, oh. Hindi, sa'yo na lang. Yun, oh, tilapia. Yun, oh. Pakilagay nga sa cooler, please. Not bad. Pakilagay nga sa cooler, please. Yun o, yun o, Oh. yun o. Isa pa. Yan, yan, sige. Yan, tumagalaw. Yan. Oh, di ba? Meron. Wala. Wala. Meron, oh. Kanino to? Iyo. Master! Uli yan. Yun, oh. Ay nako, uli yan eh. Uli yan eh. Ay nako, Ay, nako. uli yan eh. Ay laki. Ay napakalaki. Ay, Napakalaki. Oh, di ba? Taba oh. Sabi ko na may huli, bumaba na yung linya. Linit. Oo, kanino to? Kanino to? Hila, hila! Dali! Dali! Ayun, may huli siya, oh. Ayun, oh. Yun. Oh, asay-sasaw. Nawala. Ulang. Ulang. Yung galamay ng ulang, ayan, oh. Sabi ko sa'yo, huwag ka nakikinig eh. Jun eh. Biktima number 2. Kayo naniniwala kay Jun? Sinabo, hanggang likod pa naman yung set niya. Ina. Hoy, tiyo! Huli na. Ano ito? Meron na ba? Wala. Wala yan. Meron, hinihila. Meron. Meron? Bisikan o. Baka ma-number 3 na po ah. Set mo na. Set! Wala na rin. Yun. Wala na. Mamadali kasi kayo eh. Magwala eh. Lagi kayo na-scam ni Jun. Ano man yun to? Mataga ka dyan to. Mataga ka na mga rapi lang. Yun! Ayun, oh. Asay-sasaw, oh. Giant. Giant yan. Malaki yan, mga 2 kilos yan oh. Ayun oh, laki oh. Oh. May kasamang line. May kasamang line oh. May libre. Sa akin yan. Tatlong line ang kasama. May freebie. Laki ah. That's my line. Laki. Baba. Pagaling mo naman, karatak mo pa. Ayos, oh. Punta mo si RJ. RJ, tara mo, hindi tayo kamo. Pagkita mo tayo. Pagkita mo sa kanya. Tulog eh. Dapat yun yung mo, Jackie. Pagkagalit eh. Gigisingin mo pa. Ang ulo mo eh. Ikaw matigas. Yun, oh. Huli. Master Jun. Dapat pala dito na lang ako no. Dito na lang ako. Kulay yellow. Ano yun, Mick?
to. Parang ayaw ano, tinapon oh. Uy, meron ba? Baba. Baba. Bawi ka. Yun o, may huli yung rad ko. Bilis nito ah. Kakalagay lang ito ah. Yun. Dapat pala yung mo ang ginagamit ko. Ay, shit. Lunok. Dunok. Wala kayong pantanggal? Wala. Saan pantanggal dyan, master? Dilunok nyo? Doon sa bag, yung ano. Hmm? Nakahuli na sana ko. Ato, kukunin ko yung pagkakas. Oo po. Gusto may masisi ka. Yan ang importante doon. Kanya, tanggalin na. Master, okay na.